Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! So, what's up sa inyo mga kagagamba? Ayo, okay dumayo din eh. Ako isang Batanggenyo. Okay, papalag din sa aking kalaban na rin. Okay, inaya na rin eh. O sige pare, ano gaya yung gagamba? Saan naman ay napagkapayat? Yan ang pinili mo, abo. Abay, gagambang payatot. Yan ang pinili mo. O sige, ano gagambang iyo? Ewan ko, hindi ko alam. Ano? O, laban na. Laban na pare. Wala, oy, dyan. Ay, naku naman, lamog na. Ako na nga, ako na. Ayan. Isa-isa. Ayan. Ba't dyan maliit lang? O, maliit Kanya, na. ay, lo. Pero mabagal naman niya, papalag yan. Ang litang stick. Ito yung mababa. Ayan, ito. Ay, ito na po, Walang ito na, hiya ito naman na. na talaga naman. Ayan na! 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 Oh, patay na. Kita na! Kita naman! Kita naman! Puwapalag pa! Puwapalag! Puwapalag! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Pumapalag pa mga kakagamba. So, kitang-kita nyo naman. Oh, ano, may lalaban pa kayo dyan? Meron pa, meron pa. Kanya pala! Kanya! It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! Meron pa, meron pa. Kanya! Meron pa tayong lalaban dito. Basic ko. Ang layo naman na talaga namang mahina naman yan eh. Oh, yan na, next Oh, batch, maganda round naman. 2. Next. Round 2, round 2. Ipot na! Ipot na! Na next one. Ay, dyan. Nawakam na kay James. So ito ang ating next batch mga Oh, the end kagagamba. game, the end Ay, game. nan, laki niyan, ha. Oops! Ay, loko. Not counted, not counted. Not counted mga kagagamba. Ayun na, Mga kagagamba! Ayan na sila! Mga kagagamba! Ayan na sila mga! Ayan na ulo! Ay! Dito ko. Ayan mga kagagamba! Ayan na! Ano mga kagagamba? Mga gamba. Kagagamba! Oy, ay, maglaban. Nakita igit na mo. Gitna natin mga Ako nga, kagagamba. ako nga. Hindi mo makita. Luloko na sa arena, yun. Ayan na mga kagagamba. Ay, ng mga gamba. So ayan na! Ayan na! Ayan na! Nagsasapot na! Natatakot na siya! Ikaw, say yan, ha. Oy, say yan. Mga kagagamba. Ay, ng mga gamba. Ayan na! Pumapesto ng akin! Pumapesto na! Naduwag na. Naduduwag na! Ay, ng mga Ay na! Kumakata! Ano yan, na? Patay! Patay na yan, na. Patay! Alam mo! Ay, Hindi ng yan. mga gamba. Bugbog, round 2, kaya pa noon. Ako, pinakamalakas sa gagamba. Souvenir. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayan na! Ayan na! Sige na! Ayan na, naghaharapan na ako. Ayan na. Ayan na! Ayan na! Ayan na mga kagagamba! Ayan na! Ayan na! Wala na, wala. Ayan na, patay na. Tagok na tayo na. Wala na. Oh, tinatakbuhan. Patayan na ba? Ayan na, ayan na. Sakmala na! Ayan na, Sakmala ayan na! na. Patay na. Oh my God. Holy crap. Running man Ayun yun na, siya. ayun na, mga Ako nang gamba. ina ni akin. Mga kagagamba! Ayun na, mga gamba. Last Patikim round lang yan na. mga kagagamba! Ay, la. Naku, nag-shortcut. Ayan na! Nag-shortcut. Ayan na! Oh! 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 Ayan! Palitan mo na yan, isa. Ang pangit. Pangit naman ito eh! Palta na nga rin! Uy, umubos yung gagampo Last eh. round. Palta na lang sa amon! Ayan na, patayan na. Oh, patayan na. Ayun na, ayun na. Ayan Oh, ayan na. Sa round ng mga kagagamba! Last round. Nasa round na! Last na. Ayan na, ayan na. Ayan na! Ayan na! Talo. Talo yung kanya. Ayan na! Ayan na! Tayo Talo na guys. yan. Wait lang. Oh, nagbabalik na. Ayan na. Kami nagbabalik mga kagagamba! Ayan na, ayan na, So, mga gamba. Championship belt. Talo kayo. championship Ito belt tayo, mga friend. kagagamba! Ginagawa mo. Yeah. Yeah. Ano ba? Patayan na tayo guys. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na!
mga agagamba. So pumapalag na talaga. What? Talo pa din yan. Ayun, My ayun, ayun. goodness. Na makakagamba. Grabe, Ayun ang na, lakas agagamba. talaga nung isa. Ayun Ayun ang mga agagamba. Natatakot na siya mga... Na-venom na, na-venom. Ayun, Grabe. Ayun, ang daming katis. Ang lakas talaga. Daming katis. grabe mga agagamba oh. Grabe ang daming katis. Daming katis. Ano ba yung katis? Yung tagas nila. Yung Para kagat. siyang hinalikan ng mga bakla. grabe mga agagamba. So pakit Halos 7 minuto na po tayo nangyari? naglalaro Patay na mga yata kagagamba. Ay, hindi So, pa may katis. May katis yung paa. Nagpapahinga po sila. May katis yung Ayan paa na, Damay. sumusugod na yung isa. Ayan na, Ayun na. Pagod na yung aking Nag-uusap lang. Nag-uusap mga agagamba. Paplano ko sinong matatalo. Nag-uusap sila mga Pagod na agagamba. kasi yung Ayan na. isa. Yung isa nabawasan ng isa. Padaan sa bungan. Oh, ano, Meron panalo ba ba? nagsisigawan. Naghiwalay na si... Kausapin niya na yata ulit. Ayan na, ayan, lumalapit na. Ayan na, lumalapit na mga kagamba. Ayan na. Ayun na. Ayun na. Ayan na Oh, talo na. Ayan na. Nag-usap lang talaga. So, nag-usap lang. Sayang. Kawawa mga kagagamba. Agagamba. Ano to? Say na yan. Buhay yata to, JB. Ano buhay yun? Galaw naman. Wala na, Hindi, talo wala na, na, talo talo na. na. Patay na po mga kagamba. Talo So, na. walang panalo mga kagagamba. Pero panalo pa rin, Nakaligtas. nakaligtas sa tatlo. Wala na, lantang gulay, naparehas sa ba? Uy, kuya, may kita ni Belmar yan. Mukulit ka. Okay na yan, tama na. Kawawa Okay. ng mga bibi ko. Paalam na tayo, Kawari guys. ng bibi ko. Ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Paalam na tayo, guys. Ay, Ang laki-laki. mga kagagamba. Diba? Yun, what's up mga kagagamba? So, Sa mga mga agagamba. kagamba. Tapos na kami Shout out ngayon. nga pala mo. Shout out na kayo mga Shoutout ka pala kay Madronyo. Sum James Madronio dyan. Pati kay Hi. Belmar Muiko. Tapos pati Si Rumi Reticent Morales Concepcion. din. Pati Ricardo Florendo. Pati kay Ralph, ano yan? Leo Eusebio. Ralph Leo Eusebio. Yun. Shoutout. Okay, guys. Peace out. Guys, nagbabalik kami. At So guys, don't forget to like and subscribe and hit the bell notification. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at dinaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko.